Cheers, kasama natin si Arbel, yan o, sa harap. Yan. Pinsan ni Bakot na mahilig din sa bike, ang daming bike nitong batang to. May road bike pa siya kanya, yung road bike, yung binidyo natin nun, ng Voyager. Hindi kita natin. At magsiswimming daw sila dito sa June. Ayan, nakita ang daya si Arbel. Yan, siya daw muna magtatrangko. Sundan natin siya. Dahan-dahan lang ang trangko ah. Medyo maaraw na maambon. Pero tuloy na kasi uwi na rin kami bukas. Panting lang tayo saglit dyan sa Jules Resort. Yan sa kanan. Yung pinuntahan natin noon, yung sa may Parisan tsaka ano. Oh, yun no. Rigid fork na sag meat, mahal pala. 3,700. Wow! Go. Dito tayo sa Jules Resort. Jules Resort. Oh, yan oh, kitang kita. Walang daya. Jules Resort. Yan si Bayaw Eco. Yan. Yan, kaway. Number 6. Dito kami, number 6. Pasok mo tayo. Number 6. Number 2 muna tayo. Matigas. Number 6. Ang ingay yung ano, kahabol ng aso yan. Number 6. Number 6. Nagsiswimming na sila. Siswimming na sila oh. Number 6 daw. Ay nako pa, ano yata to, pataas. Iikot tayo. Kuya Jiang, hindi nakasama nung balonggaw natin. Nabudol. Kala ko may trabaho sa bukid eh. Ayun na, yung magkuya. Nata tayo sa Jules Resort. Ayan, daming ano dito, iba-vlog. Ayun na, si Bayaw Dencio. Saka si Bodie. Ang kalaro ni UJ's Adventures. Oh. Arbel, may ka na! Buti walang masyadong tao. Saya. Saya, walang masyadong tao. Ayun na, si UJ. Oh, remove your mask na. Dito ka! Remove your mask. Oh my god! Oh, your mask! Your I mask. know. Mugo. Oh my god. No, that's so deep. Come on. Here, come here! No! Oh, tingnan mo ah. Come here! No! You can try this one. No! Try this one. Ito na yung family. Dito na yung family. Ay, magbaba muna tayo ng gamit pala. Ito na yung family. Family bonding. Dito tayo ngayon sa Jules. Yan yung family or La Familia. Kaway-kaway. Kaway-kaway sa vlog. Welcome to my vlog. Napunta na natin yung boys doon. Check natin sila. Video natin sila sa Jules Resort. Yan. Paliparin muna natin pala yung drone. Pada yung drone shot. Ginagawa mo!
kasi maglakad ka. Mga cameraman dito. No camera woman. Me too. I can barely see them. I can barely see Tito. He's camouflaged. Dito na, tapos na. Selfie. Selfie naman. Nahihipit daw siya. Kasya tayo. Ayaw guys. Sarili nyo ah. Bodhi versus Arbel. Oh. Uy, madikit ang laban, madikit ang laban. And the winner, Arbel. Guide na lang. Good job, good job. Oh, konti na lang eh, ganyan lang, 1 second lang. 1 second lang. Good job. Isa pa daw. Nag-solo. False start, false start. Panalo na si Bodhi. Show the dinosaur slice. Solo namin guys. Swimming pool. Solo ride, ay solo. Ganda ng view oh. Galing ah. Galing ah. Oh, ligo na, wala nang araw. Nakaka-document. May ebidensya. Yan, lilipad na ang drone. Palipad na tayo ng drone. One more. I'm not scared. Yeah, I want. I'm not gonna go down. This is the last one, okay? Yay! Yan guys, ito ko na yata tapusin ang vlog ko, no? Yan, kain muna tayo ng salad, medyo makulimlim na. Swimming na rin yung iba. Oh, yan na si May, tsaka si Eko. Yan, maka-copyright tayo dyan. Dito tayo. So, dito ka tapusin guys ang vlog. Hanggang sa muli.
hanggang sa susunod na pagkikita. Salamat sa suporta. And kain muna tayo ng salad. Right. Yan na guys, umulan na. Yan na. Yan si Bodhi. Umulan na. Yun na nga, umulan na.